Nagbabalik naman ang inyong tagapaglingkod ng mga balita at pawang katotohanan lamang. Lumantad na nga ang isa pang testigo na magpapatunay sa mga malademonyon na ginawa ni Franz Ruiz kay Nanay Elvi Vergara na makukuha na nga ni Nanay Elvi ang tamang hostisya dahil talagang kinikilatis na nga sa loob mismo ng Senado. ang sin Napit ni Nanay Alve Vergara na patuloy pa rin ang ginagawang pagsisinungaling ni Franz Ruiz sa loob ng Senado taliwas sa kanyang sinumpaan na sinabi. Dagdag pa nga ng maraming nadasan, hindi lang reclusion perpetua kung di bitay na tinding sinungaling ginawa, hindi na yan sila tao kung di halimaw na Please no more investigation. Sentensyahan na. Bitay, please. Sobrang nakakaawa ang sinapit ng pangmamaltrato sa kanya para mabulag siya ng ganyan at magkrak ang bungo pati lumubog ang pisngi. Sobrang sakit physically aside from mental torture at emotional trauma Taong walang kakayahan ipagtanggol ang sarili, hindi alam kung saan hihingi ng saklolo. Kahit huli na, nakamtan pa rin ang ustisya sa sinapit na matinding pang-aapi mula sa among makapangyarihan at sinungaling Ati LV may awa ang Diyos. Kawawang aling Alvi, maging bulag ka habang buhay. Kaya yung ama mo magbayad ng kanilang buhay din. Kaya sana, binalik na yung death penalty dahil yan ang bagay sa kanila. It breaks my heart that albi will suffer the pain that only human being give to her. Not in good will but masakit na masakit talaga. Panoorin nga natin ang buong detalye at huwag kalimutan mag-subscribe sa ating munting channel. Ayaw niya. Tinawagan niyo ba yung mga kamag-anak niya para sabihin yung pangyari na uh, pinapawi na siya dahil may problema sa pag-iisip? At that time po ng second day po, hindi pa naman po siya, hindi pa naman alam po na medyo may problema sa pag-iisip. oh di ba pinapawi mo na sana nung ayaw niyang umuwi, sinabihan mo yung kamag-anak niya, lalo pat lalo pat nung nalaman mo na meron siya problema sa pag-iisip. Eh, syempre, cargo mo pa yan. Malay mo kung may ginawa sa, sa sarili niya o may ginawa sa mga kanyang mga kasamahan. Cargo mo, dapat ang ginawa mo, sa pina pinadoktor mo or uh, nung pinaalis mo tama lang yon kung ayaw niya umalis sinabi mo yung kamag-anak niya hindi na para po. sunduin siya hindi ko po nasabihan yung kanyang mga kamag-anak your own tapos pangalawa sabi mo nagnakaw si nang 12,000 pinablatter mo ba sa barangay yung pagnakaw hindi ko po pinablatter your owner ang sabi hindi? ang sabi niya na lang po sa akin ate ibabas e, e, mo na lang sa sweldo ko te sabi niya po sa akin Kaya binawas ko na lang po sa sweldo meron niya bang kasulatan wala po your honor oh eh di paano namin alam kung nagsisinungaling ka o nagsabing yung totoo? Dapat pag dokumentado, eh, may pinag-aralan ka, di ba? Opo. O. Oh. Eh dapat yon nung nagnako ng 12,000, pumunta kayo sa barangay, pinablatter mo, this is the, ito sa ito ginawa mo, and then doon sabi mo na nagnakaw ito, hindi ko siya didimanda, pero nagkaregluhan kami, ibabas ko sweldo, pirmahan sa harap ni chairman. Oh, hindi mo ginawa. Dito po ginawa 'yon. Oh, okay. tapos hindi mo pinagamot no, malaman mo may problema sa pag-iisip nung nakiusap sa iyo, pinayagan mo lang, tapos binabaan mo sweldo, pinagsamantalahan mo yung weakness niya. Alam mo may problema sa pag-iisip, alam mo hindi po papalag, kaya binabaan mo yung sweldo, papagsamantala ka. Hindi ko po yun pinagsamantalan your honor. No, kasi di ba binabaan mo sweldo? Dahil sabi mo eh, pinapauwi mo, ayaw niya, kaya binabaan mo yung sweldo. Your Honor, ang sweldo at that time po doon sa amin ay 4,500 lang. Ginawa ko pa nga pong 5,000 yung sa kanya, Your Honor. Kasi 2020 po yun, Your Honor. Pero, pero yung sinabi mo kanina na nakita mo may problema sa pag-iisip, naglagay ng paa ko, naglagay ng pubic et care, etc., etc., doon mo na na-determine na may problema sa pag-iisip. Yun po yun talaga eh na dapat kung gano'n, kung kung sa akin yun nangyari, kukonsulta ko sa doktor, sasamahan ko sa doktor, and then depende sa sabihin ng doktor, hindi na pwede magtrabaho yan, pauwiin ko na. Or kung uh, ayaw yung magpa-doktor, ikaw mismo magpapauwi sa kanya, tatawag ka sa kamag-anak para kung sakali man may nangyari, hindi mo kargo. Kasi yeah. nga tinimbri mo at tinimbri mo yung kay chairman. Ganon yun, di ba? Ganon din niya sa negosyo, di ba negosyante ka? Di ba sa, sa negosyo nyo, lahat ng galaw ninyo, lahat ng labas-pasok ng pera, sinusulat niya, tama? O, e eh magaling ka sa pagsusulat sa negosyo. Dito, hindi mo nagawa, hindi mo na-apply. Natural lang yan, di ba? Everything should be recorded sa negosyo. Time kasi, o oh, dito rin dapat, everything is recorded. Noong time kasi, Your Honor, busy po kami. Kasi Ay, hindi mo pwedeng gamitin busy. Buhay ng tao dito, pinag-usapan natin. Kung sa pera nga, wala, may, may time ka na mag-record. Pero pag tao ang pinag-usapan, buhay ng tao, wala kang time. Dapat yun ang tamang talagang gawain mo na nakita mo may problema sa pag-iisip. Dapat agad-agad, record mo yung pumunta ka sa di chairman. Diba? Sinumbong mo or nagamot mo. Hindi mo ginawa, yun ang malaking pagkukulang mo. At questionable yun. Kasi ang, ang normal na tao, yun yung gagawin. Ipapadoktor siya. Para hindi na lumala pa yung problema sa loob ng household mo. The fact na pinabayaan mo yun, ibig sabihin kinukonsinti mo, game, okay ka lang kasi hindi naman ikaw nasasaktan. In fact, ikaw ang nananakit. Yun yung basa ko doon. Salamat, Senator Jingoy. Thank you. With the permission of our dear colleagues here, uh, we are about to... Have the executive session unless uh, there are still... Marami po ang tanong, Mr. Chair. Okay. Uh, thank you, Mr. Chair, for your indulgence. Uh, this woman is giving a lot of uh, inconsistent uh, statements, uh, answers to Mr. Chair. Sinabi mo, uh, Madam Franz, pangalawang araw pa lang pinapaalis mo na siya. Tama? Pero umabot pa siya ng apat na taon. At pinalipat mo pa sa ano, dinala mo pa sa anak mo. Your, oh, pa paano siya tumagal na e eh, pa pangalawang araw pa lang gusto mo na siya palayasin umabot mo na apat na taon sa'yo sinama mo pa rin sa Batanga sa apartment ng anak mo Your Honor wala pong apat na taon kasi 2019 ng August lang siya pumasok sa amin hmm. Kailan mo siya dinala sa Batangas? Dinala po siya sa Batangas noong mga May 18 to 20 hindi ko pumatandaan Your Honor eh 20 ano? 2023 Oh, oh so, di na taon? Wala po eh, 2019 nga pumasok eh. oh, ilan? Isa, dalawa, tatlo, apat. One, two, three, four. Oh. Ilan? Ilan? Ilan daliri mo? Ilan ma? Huwag mo ako tatawanan. Seryoso ako. Ilan? 2020, 20, 20, 21, 22. O, oh, ilan? 23 nga. 4 years nga magpo 4 years nga. Ako sino nga lang o ikaw? Ako sino nga lang o ikaw? Mali lang po yung bilang, Your Honor. O, umabot, umabot ng 4 na taon. After 2 days, pinapalayas mo na siya, pero umabot, umabot pa ng 4 na taon sa'yo. Opo, kasi kahit anong pilit po namin, Your Honor, na paalisin, ayaw umalis ng LB. Sir, para medyo lumabig-lamig mo na ulo ni yes, Senator Jingoy. Magpalamig muna, Senator. Tingnan mo ito, ha? Akinin ka, Ms. Ruiz. Sabi mo, may problema sa pag-iisip, naglalagay ng pako sa heater naglalagay ng pubic hair sa mga inumin. So, hindi nga normal yung gawain yun. Nakakatakot nga. Kung ako bilang amo, meron akong gano'ng kasambay, matatakot ako, baka mamaya lalasonin ako. Diba? Tama lang? Yes o no? Yes po. Nakakatakot, diba? Kasi baka mamaya lalasonin ka darating ang time na lasunin ka tama. Kasi baka may sinumpong, laso ng susunod, imbis na pubic hair, tama. Kaya katakot tama. May kasama naman po siya sa... Di ba katakot yung, di ba, yung ganong gawain? Opo. Mahal mo anak mo. Opo. Lahat gagawin mo para ma-protect kami anak mo, tama? Opo. Lalo pa't 15 years old. Opo. So, bakit transfer mo siya? Alam mo may problema sa pag-iisip. Naglalagay ng na mga kuha ng mga dumi sa inumin. Bakit mo itatransfer siya sa anak mo na mahal na mahal mo? Nandiyan po ang nandiyan po si Fe na tagapagbantay Regardless, yun. regardless. Hindi mo dapat, dapat nilalayo mo yung mata o may problema sa pag-iisip ayon sa iyo, nilalayo mo sa anak mo. Baka madisgrasya yung anak mo. Ang ginawa mo, inilayo mo sa iyo para ilagay sa anak mo. Therefore, hindi totoo yung sinasabi mo. Kasi kung ako, may problema sa pag-iisip yung isang kasambay, granting naging magkatulad tayo ng konti sa pag-iisip, hindi ko pa doktor, hindi ko pa uwi. Pero hindi ko itatransfer sa anak ko. Ilalayo ko lahat ng kapahamakan sa anak ko. Matatakot ako. Ikaw, tinasip pa na ayon sa may problema sa pag-iisip. So therefore, nagsisinungaling ka may tiwala po kasi ako kay Fe dahil kasi uh, si Pipo nung pumasok sa akin hindi ko man siya nakita Regardless, na po diba, ako di ba eh, kung yung mga kasamahan niya sabi mo ayon sa bibig mo mga kasamahan niya nilalagyan niyo po ano anong klase mga dumis sa pagkain sa inumin o oh, eh hindi ba pumasok sa isip mo na pwede rin gawin sa anak mo yon hindi na po pumasok sa isip ko your honor kasi oh, nandun si Fe dahil ang anak ko po napasok ng alas 5 ng na, umaga hindi nga hindi hindi pwede kasi lahat tayo mahal natin mga anak natin especially babae pa Kaya mo hindi na naisip yun. Ibig sabihin, hindi mo naisip sapagkat ikaw ay nags hindi nagsabi ng totoo. Yun lang yun eh. Marami kasi inconsistency. Hindi, hindi tumutugma-tugma yung mga sinasabi mo. Tapos ngayon, pagmamalaki mo pa na uh, may problema sa pag-iisip, kaya ngayon hindi mo alam hindi mo alam na hindi mo nasabi yung ay hindi mo naisip na dapat wag na siya ibigay sa anak mo. Ang daming I mean, inconsistency ito, uh, Your Honor. Thank you po, Senator Jingoy. Sorry. Thank and you. Uh, she, uh, she, will be undergoing, she voluntarily ag agreed to undergo a polygraph examination. So, Senator Strada, meron pa ba? Yes, before yes, mar marami an po. Uh, uh, no. Senator, Madam Franz. Senator Jingoy, Senator, uh, the, Senator, De La Rosa. Uh, Mr. Chairman, with the floor. permission of Senator Jingoy. Go ahead, go ahead. I, I, Isa lang sana, uh, para matuloy-tuloy yung questioning ni Senator Tulpo. Kayong tatlo dyan na witness, Obserbahan ba niyo na may pagkabuang buang ito si LB? Obserbahan ba niyo na parang buang buang. may sira may sira ah, sa ulo? Wala LB? Po. Ha? Tipo. San siring? Uh, Sino ka? Patrick Simbuan simbaon. Tingin mo kay LB, matino ang pag-isip, hindi sira ulo. Di po. Ikaw, Denmark? hindi rin po. Ikaw dudong. So, natural, normal nasa tama pag-isip si LB. Honest opinion ninyo yan, ha? O hindi kayo kinukurs dito? So kasalungat yung observation ninyo sa so observation ng amo ninyo. Oh, thank you for the record, uh, Mr. Chair. Thank you. Senator Chinggoy, thank, thank you. Thank you, uh, Mr. Chair. Uh, Senator Bato. Okay. Uh, Madam France, sinabi nyo last hearing na mubugbog kay Aling LV ay ang kasamahan niya na pinangalanan ninyo na JM. Tama po ba? hindi po nang bubugbog. Sinuntok lang po yung kabilang ka mata niya sa kaliwa. Iba po yun. Nagsumbong ba sa iyo si Aling Elvi na sinaktan siya? Hindi po. Paglabas ko ng kwarto nung umaga, nakita ko lang ba't may ano yung mukha mukha ko po. E eh, ang sabi po, sinuntok daw. Tinanong ko po silang dalawa kung ba't, bakit, bakit ka ako sinuntok mo naman. Kasi sabi niya, ginamit yung gamit ko, ginamit yung brief ko, ginawang basahan yung mga damit ko. Yun po ang sabi sa akin, Your Honor. JM, sinuntok mo ba? Hindi po. Ang sinabi mo kanina sa pahayag mo kanina tinatanong kita, na natabig mo sa inis mo dahil Gina ginamit yung damit mo bilang basahan. Opo. Paano tabig? I-demonstrate mo kay, kay Patrick. Huwag na kay aling LV pa. Parang naganon ko lang po. Ah, ganon. Kutos, kutos. Opo. Kutos lang. Opo. Okay. Sa likod. O. Hindi sa muka. Hindi po. Pero ang sinasabi nitong amo mo ngayon, ah... Uh, sinuntok mo sa mukha. Hindi Tama pa totoo yun. Ha? Hindi pa totoo. Hmm. Kinabubulaanan ngayon ni JM. Sinungaling po siya. O bakit hindi mo siya tinanggal? Nung sinabi ni, allegedly sinabi ni Aling Elvin na sinuntok siya ni Pinag-usap ko po silang dalawa, tumingin naman siya ng pasensya kay Atel B. Pinagbigyan naman po naman ang Atel B, kaya pinabayaan ko na po sila. Total magkaayos naman silang dalawa. Magkaayos silang dalawa? Opo. Okay. Tinanggim, tinanggin niyo last hearing na sinaktan niyo si Aling Elvi. May nakita ba kayong pasa o sugat sa anumang parte ng katawan ni Aling Elvi nung panahon na namamasukat siya bilang inyong kasambahay? Your Honor, hindi kasi ako masyado nakakapokus sa kusina. Yung honor, doon ako sa tindahan. Basta nakita ko Ayoko lang... Ayoko na gano'ng sagot. Sagutin mo yung diretsa yung tanong ko. Anak, May nakita ka bang mga pasa o sugat sa katawan nung una siyang namasukan noong August 11, 2019? Wala. Ma hindi ko po napansin, Your Honor, kasi ang kanyang buhok medyo pahaba ng gano'n, na medyo payat siya. Tapos yung mga na nakadamit po siya ng mahaba, nang nakatukong siya ng mahaba dito, kaya wala po ako na... May nakatukong mayroon man. Sa tagal, ano araw sa tagal nyo ron, wala ka bang napapansin na sugat? May mga sugat-sugat sugat po siya. Dito sa mga ganito niya, tapos sa ulo, tapos sa mga hita niya, may mga kamot-kamot po siya nung pagpasa Kailan niya. Kailan niyo napansin na meron siyang sugat at may mga pasa-pasa? Sa pasa tagal niya nagtatrabaho sa inyo, since August 11, nung pumasok siya bilang inyong kasambahay? Pa Parang mga three days po, may nakita na akong pakunti-kunti. Three mo. days? po. Ano nakita mo? May mga su may mga piklat na po siya sa katawan niya na iba. Oh, hindi mo siya tinanong? Ay, marami pa akong gawa. Ah, your honor, okay. ako, eh, hindi, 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 hindi mo siya tinanong. hindi na ako so, nag-usyoso ng pa, buhay nila. Na pumasok sa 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 bahay niyo no? sa sa trabaho niya noong August 11 tapos after 3 days 11 12, 13, 14, August 14, nakita mo na may mga pasa na siya sa katawan? May mga sugat niya sa katawan? Your Honor, mga piklat po, hindi po pasa. Uh, I think uh, we can refer re refer to the medical records again, and uh, right. to, to remind the body that uh, we will have an executive session, kasi nahihiusab sina senator tulpo na paalis din sila. But we can we can revert back to uh, uh, Mrs. Franc Garcia Ruiz, uh, if you will allow, after the conclusion of the executive session. All right. No, no, no. Uh, Also Payag naman si Senator the, Estrada. Na meron pa kasi akong budget hearing. Yes, and we we even invited to attend the executive session the chairman herself or himself of the Commission on Human Rights to witness the executive session. So sa executive session ang may iwan lang po dito, DSWD, uh, Mrs. L.B. Vergara, Mr. and Mrs. Uh, Franz Ruiz, and the child witness. Yun lamang po. So uh, if if uh senator estrada is willing to suspend his questioning and then uh we will convert this uh hearing into an executive session just for 10 minutes uh so we can dispense with the child witness para okay tapos na po okay yun. while waiting for for the daughter of uh... nandito lang po sa likod eh nandito na lang sa likod okay uh, pina punta muna ako sa kabila Mag... so hindi ka magtatanong doon sa Nandito, pu din, eh? pupunta rito Senator Estrada yung Commission on Human Rights. Yung yung magbabudgeteering ka sa kabila, dito rin pupunta yung chairman. So, uh, no, I will just inform them that uh, I will uh, yes. reschedule their So, budget. will you oblige for a temporary suspension of your line right. of questioning? Okay. So, may we request all the cameramen, the members of the PNP, the... All those not mentioned. Ang maiwan lang, Mrs. Be Mrs. Uh, Franz Ruiz, Mr. Ruiz, and uh, si Elby Vergara. Yung mga doktor po, maiwan din. All the staff, uh, pwede po sa labas. Pak technical, pakisarado yung ating camera, yung ating uh, zoom, baka tayo yung naka-zoom. So, session, hearing is converted into an executive session. Dito nga natin makikita na talagang maraming ganit na ating kababayan dahil nga sa sinapit ni Nanay Albivergara sa kamay ng mga Franz Ruiz na ito dahil kung titignan natin habang buhay na nadadalhin ni Nanay Albivergara ang pagkabulag at mga trauma at pisikal na pananakit ng kanyang mga amo na dapat talagang ikaladkad na sa kulungan ang pamilya Ruiz na ito at magdusa sa kanilang ginawang kasalanan.